What's up guys? Kuya Juegz here. Time check 4:25 AM. Trail ride tayo with CNPPO bikers. So meet up sa Total gas station. Let's go. We are entering the entrance of Mt.Panit here at Barangay Manlukugan. In Agit-it pala to. Natin. Na. Mas pala dito ah. Elevation po niya ay 45 degrees. Yan. Malapit na kami sa gitna guys. At napapatanong na kami ng tanong na anong ginagawa namin. Bakit kami nagdala dito ng bike? Ano sila? Malapit sila sa peak. Sila Sergeant Pacao. Let's go. Dito na kami sa Station 1 ng Mt.Panit. Hindi mababa lang pala ito. Tingnan natin, ikutin natin. Itong ginawa natin, baka tayo nagdala ng bike. Station 1 pa lang ito. Punta pa kami dito sa taas. Ayan yung ulap yan, no? Dagat yan. Group of island. Ano? Isla Puting Bato. Sulong Bato. Yung isa na, ayun yung maliit na yun. Kinamanukan Island. Diyan ang Mount Pacao.
Please like and subscribe, Kuya Juegz and Family TV.